Okay. Department of Trade and Industry adda iti pamalagip da kadagiti online sellers. Detalye kadito manipod kini Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Nagpalagip man iti Department of Trade and Industry kadagiti negosyante kang runaan na kadagiti ada iti online selling akasapulan da protektaran dagiti agatgat ang katakwada ken isuda nga aglaklako kuna ni Miss Amelia Galvez, Provincial Director ti DTI akasapulan nga isuda ket legit ken nakarehistro iti DTI dagitoy a sellers imbatad na nga adan ti makunkuna at trust mark ti DTI amang proteher kadagiti consumers sagon ken kuana ket mabalin nga agparehistro dagiti online sellers kadakwada ket maikanda ti trust mark. Ang mga online sellers or ang mga online consumers, tignan nila na may duly registered with the DTI ang kanilang mga pinagbibilhan. And then meron din tayong yung trust mark. Yung trust mark, yan ay additional naman na security for our consumers kasi yun nga, ini-invite din natin, ini-encourage natin ang ating mga online sellers to register with the DTI Trust Mark para mabigyan sila ng parang it's a logo kasi na pag nakita yan in their online platforms na may Trust Mark meaning legitimate talaga ang mga online sellers na mga yan. So kung if you are a micro enterprise na online seller, that is free. Kailangan mo lang mag-register sa DTI para mabigyan ka ng trust mark. In addition to your business name. Parang additional lang na additional yan. So, we are encourage our online sellers to get that trust mark para more convincing, more confident ang ating mga consumers na pag may trust mark na kita ay legit ito kasi nakapag-register yan kay DTI and nabigyan yan ni DTI ng trust mark meaning na-validate na namin na yan ay truly legitimate and mapagkakatiwalaan na seller. Mangnamnama dagiti taga DTI asaan kuma ang manglukluko dagiti aglaklako iti online. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.